Hello mga kabigil! So, okay po, welcome back po sa channel po natin at maulang araw po sa ating lahat. Kung mapapansin nyo, napatak-patak pa po yung ulan dyan sa bubong. So, Handy Bes, ano itong special na kakaibang ating imumukbang? Meron po tayong BBQ lechon baka, spare ribs roll. Yun, roll mo, spare ribs. Oo. Tapos, sinamahan po natin ng garlic butter mushroom, baby potato. Meron din po tayong grapes at maraming kanin. Ilan? Meron po tayo ditong Special sauce. special sauce na sauce, galing sauce, po dito. ayan. Sige, bago tayo magmukbang, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-load niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Gayon din po ang mga viewers po namin. Mga po, lagi po kami mayroong makakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong na anak. So, Kristo na aming tagapagligtas amin. So, yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Buto para sa'yo. Itong buto. Oh, yun oh. Ayan po. Wow! Kain po. May supo. Wow! Sarap. Kalambot. Sarap. Wow. Kain po. Good na. Kain ko na. So, Grabe yung sauce na. Ang amol na rin siya. mangko nga to. Sarap. Oh, sorry.
Bonito. Kuha na po kayo dyan. Kain po. Ang sarap po. Kuha na. Wow. Grabe. Ang lambot. Ang lambot. Sarap ito. Pati gatel ho, napakalambot. Sarap. Sarap isaw-saw. Yan po yung pinaka-sauce niya. Grabe. Kanin pa kayo dyan? Ni, kanin pa, ikaw. Kanin? At ako na. Ikaw rin sa'yo. Okay po. Nakuha ka lang. Okay po, kuha po kayo kanin dyan. Kain po. Nag-compliment mabuti yung garlic butter mushroom and potatoes po. Sarap pala talaga yung ganitong ano, yung barbecue tapos maraming ano, lasang-lasa yung baka niya. Napakalambot. 2 oras mahigit to no? Nilitsyon mo sa ano, sa oven. So, napakalambot po. At the same time, ito yung pinakaloob niya. Juicy pa ho. Ito yung naka-roll eh. Okay din pala roll, no? Sarap. Kung tutusin, isang slab po ng ano yan, ng ice ribs. Isang slab yung palit pag ganun. Yung Parang sinlaki nito kanina yun. Oo. Nung nirolyo po natin. Kami naman po, kaya natin ni-roll yun, hindi po kasya sa ano eh. Sa lalagyan niya. Kasi ginagawa mo, di ba? Nalagyan mo sa, ano ba, yung Tray. aluminum tray po. Tapos sinasaraduhan po namin yun. Para talaga matagal at malambot po yung lutuan. Eh, hindi po kasya eh. Walang pinakamalaking tray na, no? Ginawa ni Honey Best, ni-roll yun. Tinimplahan ng pang-barbecue. Napaka-sarap. Tayo ko na. Garlic butter, oh. Sarap. Sarap sa sauce nito. Thank you po. Grabe. Napaka-juicy pa. Kuha ka dyan, oh. Ewan ka pa. Kahit po yung ano, yung gatel, alam niyo yung parang gatel na nakabalot sa laman. Hindi po namin tinanggal yun. Hiniwa-hiwalan po na yan para pumasok yung ano, marinated. Pang-marinate po natin sa loob. Ngayon po, yun, lumasang mabuti. Tapos nakatulong po, dagdag panlasa, no? Yung taba niya, no? Sa pag malambot. Lambot. Kung gusto mo pa kanan na, ito pa. Yung medyo yung sunog-sunog, manamis-namis. Sarap eh. Ibabaw. Anak, ano yun? Ate na lang kayo natin. Sige, ako yan. Hindi mo si ate. Sige, sige mo. O, ito pa kanan. Ah, sige po. Makukuha ko lang ng kanan dyan eh. Wala sa yan eh. Tiperan pa ng scissor. Anak ako na ako. Kaya Ay, ba? Ayun.
Diba? Nakamay ha. Ay, Meron silang conference. Sarap ulitin natin to. Ang sarap niya. Siyempre. Ano to eh, butter, garlic ang pinaka mantika mo rito. Ano po eh, yung olive oil. Olive oil. Kaya sumarap po talaga. You're right. Lalabog na sa inyo. amoy niya. Tapos fresh garlic ang yung tatad na tatad. 2 piraso yung sarap. Grabe. Parang bitin ha. No? Sa slab na, bitin pa rin. Hindi, kain lang. Mas, totoo ha, hindi naman advisable. Pero hindi naman lahat recommended sa lahat. Pagkain po nito, yung kasi may seedless tsaka wala. Yung may buto, mas advisable po yung may buto kasi Nakakatulong po yung buto niya. nga, Ayun. may resveratrol. Resveratrol. Pampabata po yun. Ang bali nung bumili ako niyan, ang kwento po nung tendera sa akin, may nanay daw, si nanay daw naghahanap ng may seed. Mm. So bumili siya. Dahil yun ang gusto nung matanda. Wow. Yun. Kaya, Tapos ngayon, ano na siya, 13 years old na. bumata. Ang bilis bumata. Ayan. Ang sarap. Medyo mahaba na. May ako natapos nito. May sibuyas ka rin pala nilagay sa Yes. loob. Maraming sibuyas po. Tapos, simulan na natin ang ating shout out. Yan. Kain lang. Ang sarap. Shout out po at thank you so much po kay Ma'am Ella Oronday. Nagbibigay lagi po sa atin ng star. Thank you po. Jovelyn Jolhaji from Bongao, Tawi-Tawi. Kay Kim Seriano ng Legazpi City. Apple Marto. Michael Azucena Lavinue from Pampanga. Irene from Rizal. JM Galvez from Isulan, Sultan Kudarat. Ayun. Marites De Leon, shout out Bersamina family. Especially kay Patria Lexi from Valenzuela City. Jeffrey Pacheco and family. Kay Elda Tripa from California, USA. Kay Marlon Uson, kay Julio Doms. Yasmin Rhea Paliha from Ifugao. Victoria Gonzalez, shout out and happy birthday sa July 7. Arlene Gonzalez Quaresma ng Maryland, USA, shout out po. Clyde Evar, kay Ading Nesto, hello po. Purple, thank you so much po. Kay John Ropan from Laurel, Batangas. Kay Gretchen Lebrila, shout out sa sister niya na si Gia Maribete ng happy birthday ngayong July 5. Birthday po. Kathleen Lopez, Vernice Lupac, kay Pretty Jade, maraming salamat po, and kay Chinelli. Hello. Yan po, natapos na po yung isang napakasarap na mukbang natin. Sobrang sobrang lambot, sobrang yung pagka-beef niya, lasang-lasa Yeah. kasi spare ribs nga. So kakaiba pero sobrang sarap. Tapos nag-complement ang yung garlic butter, mushroom and potatoes po natin. So yan, bago tayo tapos syempre, ano muna tayo, cheers. Habang umiinom si Luna. Yan po, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw to. At sobrang salamat po mga kawil. Lagi po tayo mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawala.